MR 101.1! Grabe lagi! Yeah! Pwede makakuratan. Good morning, Metro Davao! I'm a new soul. I came to this strange world, hoping I could learn a bit about how to give and take. I'm a new soul. I came to this strange world, hoping I could learn a bit about how to give and take. I'm a new soul. I came to this strange world, hoping I could learn a bit about how to give and take. Hello, people! Yes! Bernie B, don't forget to subscribe sa Obos Bernie Bitok Bitok or Bitok Bitok University. Subscribe sa Obos ko pa nakasubscribe. Please subscribe na. Yes! Asa mo ko karon? Nako karon din sa lugar sa mga Duterte. Oh yeah, I'm back in Davao City. Kung nagunsa ko diri. Actually, titirod na ilang kanila kung buntang nakaabot din kaya medyo na emergency kailangan ko muna din sa Davao kaya medyo tabangan lang na mo ang MR Davao because imagine this, ang MR Davao medyo daghan ang ni-resign sa MR Davao syempre for better opportunities ana magid na walay kung sa guma walay forever sa pag DJ sometimes wala gyapon forever so okay pani ko diri together with my among radio headboard sa entire Philippines. So nag-uban mi karon din o syempre among gitabangan lang kay nag-hire sila og bago just in case kung kamo gusto mo mag-DJ namo sa Davao City. Apply na dayon mo karon na dayon kay kapangita mi actually di lang isa, dili lang duha, dili tulo, dili upat kundi 5 ka DJ ang among gipangita. O, di ba? Kung feeling nimo pwede ka beginner, pwede ka na experience anything kung feeling nimo na nakay X Factor, feeling nimo nga kaya kay nako mag-DJ apply na diri sa Davao City. Munang ako nami karon dinhi. O ga until Sabado pa ko. Actually, Sabado kay among i-screen tong mga nag-submit. Medyo kalat pa kayo. Medyo humana namin ni hapon. Actually, para makatipid ko, dito rin sa Morag Karinderya sa actually kanang suba-suba sa gawas. Okay? So, medyo hinilas gamay. Medyo birta gamay para medyo pampatulog lang, no? And actually gimingon na din ko dito sa akong mga anak wala pinakang kuhan lingling sa akong wife. I miss you sis. Ayokong tumanda. By the way, nagpasalamat day ko, my God, please push na to. Gamay na lang yun, burag 960 something na lang, 964 man ata akong subscriber. Please i-push na to atong iabot og 1,000 subscribers. Please maluwi mo sa baboy nga na dimple. Naiuban mo ko nag-PM sa ako, hinilas lang, no? So naiuban mo ko nga na daw sila products, na daw sila gusto nga ipatisting sa ako. Aba naman. And shoutout din ko sa tanan mga labi na sa abroad, sa Europe, na sa gawas, bahala pag duha ra mo de, tulo ra mo de sa Amerika, basta kay namo sa gawas, try ko reply sa inyo salamat sa pag-message. Pero just in case na mo ipadala sa ako di kay ko mamugos, please. Padali ko bi? Sige na. Bali ba? Na may mga gusto ipatilaw sa mga products or na may products de sa abroad na inyo ipadala, ay nako. I-email lang or i-PM lang ko or i-send lang na ang inyong hatag para sa ko. I will highly appreciate it. Good morning everyone! All the way from Davao City. Gimutao ba ko? Yan. Bossing email ko andyan. No? Yeah, boss. Puro kami lalaki dito kaya pinipigilan namin ang aming mga sarili. Tayo muna kailangan ko manawag sa Cagayan de Oro. Op. Tawag. Ang tanong na saan ang headset ko. Good morning! Good morning. Good morning. Wait lang. Adjust muna natin. Good morning. Good morning! Hi, Anina. Ayan. Good morning! Hi, Good, finally. good morning. Morning. Good morning! Okay na? Yes. Yes, hi! Good morning! All the way from Davao City! Hi, fairness. Ang ganda ng audio. Okay na ba ang audio? Parang andito lang sa booth. Yeah, galing. Hi guys! Kumusta kayo dyan? Ano? Nakalo naman. Tagalog na agad, ano? Tagalog na agad. Hindi ko nakalimutan yung paano mag-Bisaya eh.
Mahirapan to. Lain man diri sa Davao kay kanang magtagalog Bisaya magsagol-sagol ba. Na mahirapan man ako mag-isip ng anong gawin ba. Tapos na man ako na parang na-miss ko na masyado ang Cagayan de Oro ba. Parang na-miss ko na masyado. Yan yung Davao. Anong gusto niyong Davao products? Durian! Yung fruit talaga, I don't like, hindi naman siya, I don't like. Hindi lang ko medyo ganahan siya, durian ken. Naman na sagura. Ha? Naman na sagura. Bawa na sa aeroplano dito, no? Dili pwede madalaw ka ng kuan. Yeah, sa airplane. Yeah, sa airplane. Bawal pala yan. Cargo mo na lang. Diyos ko, bawal pala tayo. Kumusta kayo dyan, Cagayan de Oro City? Today is Friday, April 21. Na-miss na ako ang Cagayan de Oro City and of course, karon kay Friday man, tana mo, balanta mo karon no, the entire morning. Siyempre, love problem tayo ngayon lahat. Love problem. Alam mo naman, sa Friday, alam mo naman yung mga tao, basta na ikuan, bugat na kayo ang kasing-kasing. So, Actually, brother, Yuwoops, ay pwede ko ang love expert today. na kay love expert na kauban ko. Yes. Sino yan? Tumingog ka. Tumingog ka. Sige, tumingog ka nga. Ito na siya, oh. Good morning, Cagayan. Good morning, Davao. Oh, Uy, hay! fresh din siya from Davao. Ano yan, si Dr. Love? Andyan si Dr. Love? Dr. Love. Ay, alam mo, baka... Oy, tingnan mo na. Meron din ako dyan ganito dito. Ha? Wait. Oy, Pamina, nasa ko yung love expert. Gusto ka ng magandang boses na DJ, ha? Oh, paminaw. Oh, meron din akong love expert dito. Sige, mag-greet siya, ha? Good morning, CDO. Oy! Yes! Oy, Maria, alam ko kinikilig ka sa boses niya. Ipapagrit ko siya sa'yo. Yeah, wait. Oh, papagrit ko siya sa'yo, ha? Ay, Maria. Hello, Maria. Good morning. Sino yung kasama mo dyan ngayon? Hello. Oy, Maria, imong bra na bugto. Oh, kilig-kilig ng sa taba-ching-ching. Oy. Uy, taba-ching-ching, tingog pa lang, nagbasa-basa na ka. Unsa na lang kakong boses pa lang, nagbasa-basa na ka diyan. Hello there, people! Nako diri sa opisina sa MR Davao. Yan. Nag-edit din, nag-edit. G-set. Numero? 7. Aha, huwag na dito ang booth. Saman, balin ako diri sa MR Davao. Oh. Saman guys, saman. Comment below. Katong mga taga Davao diya. Kapag ngita mig DJ, kung gusto mga apply na mo diri. Okay. So for the meantime, napa ko diri sa MR Davao. Try ko duty ka ba? Wala po ko testing diri ba? Boss. Mag-live ka, boss. Mag-live. Gapnod ka bukas. Gapnod. Drama sa ko diri. Kung manggiyak sa Cagayan de Oro, diri gapnod sa kinabuhi. Kaya ko ba yun? Mga kulbak na ba kayong mga DJ diri? Mawawan niya ito ba? Bitok University diri sa Davao. Torta mo diri sa MR Davao, ha? MR Davao 11.1. O kang kasi nag-duty ka ron? Si Yaya Osawa. Hi! Dili Maria Osawa. First time nung pagkabot diri si Maria Osawa, klaro na halata na nung ko ba? Kasi rin na si Maria Osawa. Ang mga lalaki diya. Kasi kailan ni Maria Osawa, comment below. Pero siya, si Yaya Osawa. Yes, kung si Maria Ozawa, gina-follow ninyo ako. Paminawa lang ko ninyo ang inyong Yaya Ozawa. At normal rin sila nga ang outfit mag-duty, ha? Ay, yes! So please, sa Cagayan de Oro, so good.
Pagbalik na ko dapat tinganan ng outfit, ha? Grabe Kanang lang. conservative dapat. Conservative type po. Kulba alage. Ngano diri gwapa ang mga DJ sa Davao? Kasi po, yun talaga eh. Hindi po namin alam. Ngano sa Cagayan de Oro kay Uy. Basta wala DJ. ako kisulti. Pero ngano sa Davao gwapa tapos sa Cagayan Burag sa Davao naging ko magkuhan. Burag din lagi ko mabalhin, guys. What you think? Comment daw mo sa Ubos Bay kung okay na ba sa inyo nga mag-MR Davao na lang ko. Oh, gwapo kailang booth, oh. Ano na ako diri? Wala lang. Nag-hiring me. Ano ba ang dapat naasaw sa ka-DJ para madawat sa MR Davao? Sige daw. Yaya usawa. Dapat mapa-oo lang ko. Char! Etchus. Si Mino ko siya gugot. Feeling na ko bara ngano day na pain, Sige bara lang. isa ko move on. Kasi sige lang ko gugot. Luwag naman gud kaayo. Ba Joke. lagyan ni Yaya ba? Ba niya di siya kamo pero okay na yung love life. Pero na broken hearted daw siya before. Na-broke na siya. Tapos wala na naulian karon. So, pero in fairness, gwapo yung Bayokens. Kita na ako. Sige na. Abot lang kung siloso baka ng iyong kuhan. So, mo ni siya ang MR Davao. So, mga taga Davao dia nga nag-follow sa Bitok University, dagan salamat daan. Mag-try ko tomorrow. Try na gyud ko. Supposed to be napat na ako ganinang buntag. Pero lami man akong tulog. So, try na po na ako tomorrow kung makamata ko. So, sa ato, gugmang giyahak, sa ila diri gapno sa Kinaboy. Try ko lang yun. Pero kulbaan ko na tense ko kay mga banggiitan na yung mga DJs diri, mga kulba kay. Sa ato pa mga kulba hinam mga DJs diri. So, basig maulawan lang ta ba? Kauli tag-ahat ani. Don't worry guys, I'll be back on Saturday. Nasa tayo kung anong dito. Okay? So again, nangita ang mga hiring og MR DJs dari sa Davao. Kung gusto mo mukuan, napa sila yung second wave next week. So, submit na, dali. Feeling nimo nga modulated imong voice, feeling nimo nga burag artistahin ka. Actually, so na lang, walay bahar-bahar. Ang requirement daw, dapat medyo artistahin. Sama ni ba niya? John Lloyd Cruz. Nananghupong. Na-allergy lang. Nakakaon lang ko pasayan mo na yung ani ko. Diba? Model ng head and shoulder. Head reaches shoulder walay liog. Diba? Pero at least nagniwaw na ako gamay. O dapat ano yung mga sexy. Dapat ingana. To be honest, dili lang dapat nindot og tingog, dapat medyo good looking. Artistahin og naong. Kaya na, may magsaon na ang radio mga before, tingog lang. Diba? Pero karon ang radio na namang may Facebook, na may video, tapos ang ABS-CBN pa na TV, so kailangan medyo good looking. So kung medyo tingog lang ka, kutob, kung dili pwede. Kung naong rapog ka, way tingog, lisod sa kayo. So dapat both. Barko ba both? Ang both. Alright? So apply na. Ha? Alright? Sa tugtugan, umaariba. Every morning, Hello! My only radio. More sa umaga, more sa Play ka ba? and so much more. So MR 101.1! Grabe lagi! Yeah! Pwede makakuratan. Good morning, Metro Davao! Hi, guys! Hi! Good morning po sa inyong tanan din na site. Oras, it's 8:32. Teka muna. It's so happiness that you are here with us. Nani mo lagi plastic. Hindi naman. Okay. Teka muna, saan pa lang sing? Ay, hindi, dito pa lang sing. Sorry, kaya, kadyan lang kayo ha. Nag-rehearsals ako, kadyan lang kayo, may gala. Hala, Nara. Okay, alam ko na. Alam mo na? Pwede na. So, di na kumuli, okay na. Dini ka na lang. Dito na lang. Alas! Another day. Alas 9 Jess! There is a MR 101.1. Grabe lagi! Ang Yeah! Oh,
Ay, pero gusto, okay lang ba, Bernie, bitok-bitok nga, ayaw kong tuka, tapos magpaagas ng sa ako dere, babe, bago ko mabasa sa mga comment. Unsa daw? Mangluod, Ito na. magod ni sila good. Ito na, paki-otro ba ko man ang Ayaw kong tuka, kay magpaagas ako. Paagas mahal. Paagas term ako na siya sa akong mga pag-greet. Ano, Ragod? Magpaagas. Yes po.